Yung pag-uring sa yung farmer, pag-uring. Kaya ako kumain. Kaya ako nag-resist ko. Ano mo? Bisa iyalah lah kamu. Lalu naik mana ni? Di sini aku yang paling lagi. Ini faham.
Oh, I didn't know what display again. Kaya siya display niya. Nahiya mo kung paano ro. Nahiya mo sa system. Kaya si Mira ikaya. Kaya naman kamukuloy mo. Opo niya kaya dyan. Pili makamakan. Polisi. Ay, number 4 lang. Ay, paasa naman.